ikaw, yaon po kami mo niyan sa barangay. May salay. May salay. Garang kilometro. Richard po ako sa kapal. Iyo po yun. Boy! Boy! Oh, Richard mo na ang multo. Ano? Iyo. Ay, kapitan. Napanaw kang lugaw. Ituturo na kang mga hit sa sakat kami dito sa Karabuan. Sa kapasitin niya, nilugaw. Wakang lagan. Kadako pa talaga yan. Ay, yan na lang. Kadako pa talaga yan. Ay, gusto lang ka na. Anong naaldaw ni hanap buhay? Sarong aldaw libre. Okay. Thank you. Oh, ay, siyempre. Salamat. Ay, Pag, na. pag nanamitan pati nindo ang lugaw ko, malilingawan na nindo ang agum nindo. Ure. Sabi sa akin, mari ko pagkabot pa ko duman. Kaya hilingan ang bilang ini oh. Supidis na, nakilo na. Magas ang taipa. Tamban binambak. Ano yun na yan natumbak kaya? Pag abot kaya sa mga arog kaya na ano, maluya ko dyan, tayan, ano po yan? Kung saan ang upira ron yan? Ano yan? Ano pinagtatrabaho?
marami tayong napasayang mga tao. Kahit sobrang pagod, kasi kahapon, magpakain ng libreng ludaw. Tapos, nagpapahinga muna tayo para kasi mamayang hapon, tutugtog tayo ay masaya. Salamat ulit sa iyo, Brother Edgar.